Gusto niyo bang malaman kung paano magsimulang mag-stream ng Mobile Legends, Genshin Impact, o iba pang games sa Facebook? O kaya mag-record at mag-upload ng videos sa YouTube? May telepono ka naman at mabilis-bilis naman ang internet mo. Kaya capture card na lang ang kulang. Kaso, pagtingin mo sa Lazada o sa Shopee, nako, ang daming choices pala sa capture card devices. At hindi nyo sigurado kung gagana ba to sa mga Android phones nyo. Huwag mag-alala, kasi sa video na to, ipapakita ko na pwedeng hindi ka muna bumili ng capture card. Lalo na kung medyo nagtitipid ka. Dahil kakaumpisa pa lang ng live streaming career mo. Magandang araw friends! Ako si Prab and I'll be your presenter for today. So just as a reminder, ang focus muna ng video na ito ay kung paano natin ika-capture or imi-mirror ang audio and video ng Android devices natin. Tsaka na yung streaming, okay? Step 1. Enabling USB debugging sa Android devices natin. So first, kailangan natin pumunta sa phone settings at mag-scroll down tayo hanggang sa pinakababa at hanapin ang developer options. Kung yun ay nandoon. Kung wala, may iba-ibang steps na pwedeng sundin para i-enable ang developer options. Depende na yon sa phone manufacturer mo. Which is why, ang suggestion ko, i-google mo ang developer options, tapos ilagay mo ang phone model mo. Tapos pag nakapasok na sa developer options, make sure na may enable mo ang USB debugging katulad ng nandito sa screen nyo ngayon. Step 2. Capturing or mirroring your mobile phone screen. So, close ko muna to para sunod-sunod yung steps natin. Kaso, bago tayo pumunta sa first part ng step 2, gusto ko lang sabihin na lahat ng links para sa programs na gagamitin natin ngayon ay ilalagay ko sa description box. So, first part ng second step is pupunta tayo sa github.com to download SCRCPY. So, scroll down tayo. Hanggang sa makapunta tayo sa section that says Get the App. And then, syempre, download natin ang Windows version. Now, bakit SCRCPY at hindi A-Power Mirror? Kasi nag-research ako online and then sabi nung mga nabasa ko, mas less ang latency ng SCRCPY kung ikukumpara sa A-Power Mirror. Syempre, gusto natin ang less latency. So, dito tayo sa SCRCPY. Ayan, pagka-download, extract na natin yung folder. I suggest na gumawa tayo ng isang folder kung saan natin pwedeng i-paste, no? Yung mga program na may extract natin. So in my case, gumawa ako sa desktop. Kaya dun natin ika-copy. And then ipi-paste yung extracted na SCRCPY. At para ma-run yung program, i-double-click na natin ang SCRCPY-console. And now, nakikita nyo ngayon ang screen ko sa phone at yung game na nakastart sa akin, which is Genshin Impact. So, step 3. Una, meron tayong kailangang i-ensure na naka-install sa mga computer natin. At ito ang VLC media player. Hindi tatakbo ito kung walang VLC. Okay? So, punta na tayo doon sa next program na ida-download natin sa GitHub. And our next program is SNDCPY. So again, scroll down tayo hanggang mapunta tayo sa section that says Get the App. May dalawang link dito na ang suggestion ko. And suggestion din dito is i-download natin itong second link. So, download natin ang second link. Ayan. And then, i-extract natin. And katulad nung step natin kanina, kakopy natin to. And then, i-paste natin dun sa folder kung nasaan yung SCRCPY. And then, double-click. And then, ang program na i-run natin is SNDCPY.bat. Double-click mo lang itong SNDCPY.bat.
Then hayaan mo munang mag-install. And then as you can see, dito sa phone, merong pop-up. So all you need to do is tap on Start Now. And then balik ka dito sa window and press Enter. See, makikita nyo, sabi niya ang playing audio. Ayan. So ngayon, naririnig nyo na may audio na nagpe-play and nakakapagsalita kayo gamit ang inyong mga microphone. So that's how to capture or mirror your Android device to your computer without a capture card. So I hope this video was able to help you, and I will see you guys again in my next video. And until then, stay tuned and take care.